Andito na si Tita. Sino? Ako? Morning call! Morning, Teets! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. It's a Wednesday, February 7, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama na ang cool na Angkol Dago! Ayaw cool, bata pa kukul. Ayaw cool, bata pa kukul. Siyempre, di po nag-iisa ang inyong angkol. Komplituhin natin ang umaga nyo kasama hata-hata tita sa Balatang Radyo Yummy at 40, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you ko! Ayan, Tits, thank you, Tits. Alam mo, ito medyo nakakatakot. Wala si Manggas yun, may sakit daw si May Manggas sakit sa manggas, okay lang. Sige lang, Manggas, pahinga ka dyan. Pahinga. Alam mo, Tits, nakakatakot, diba? Parang Oy. tayo, nagla-live. Live tayo dito ngayon, tapos biglang papasukin ka ng mga armado, gawin kayong hostage. May imagine mo ba? Alam mo, minsan sa aking wild imagination, naiisip ko yan. Talaga? Oo. Overthinker ako eh. May hostage ka niya. Oo, kaya magpapa-hostage ako. Kahit huwag nyo na akong tubusin. Uy, napakaigat. Yun na nga nangyayari ngayon sa... Yan ang nangyari sa bansang Ecuador, Tits. Kung saan isang TV station. Ano sila, live broadcast sila. Nag-news. Habang nagla-live sila, pumasok itong mga armadong katao. 13 sila, nakamaskara at armado sila. Pinasok nila ang nasabing TV station. Tapos, yun, isang cameraman ang nabaril sa leeg at isa naman yung nabalian ng kamay. Dahil nga, etong grupong to, ayaw nila sa pinatupad ng gobyerno ng Ecuador na 2 buwan ng state of emergency. Siyempre, pag may state of emergency, lahat yan, naka-checkpoint, lahat yan. Correct. So, hindi makakalusot kasi ito palang mga to, nahuli naman, ay mga miyembro ng terrorist group. Narco-terrorist. Oh, so yun. Siyempre, hindi nila mapapagalaw yung mga epektos nila pag under state of emergency. Kaya ayaw nila nun, pero nahuli sila. Dahil, bakit ba pinatupad sa bansang Ecuador ang state of emergency? Dahil nga sa karahasan na nangyayari sa loob ng kanilang mga kulungan. Yun, pati jail guard, hinostage ng mga nasabing mga narco-terrorist. Napakaloko. Oh, tsaka may mga bombing din na nangyayari sa Ecuador. Kaya, ayaw nila. Yun ang nangyari, bakit na hostage itong mga crew, pati reporter. Hindi nagbaba ng martial law sa kanila. Ayun na nga, state of emergency. Ayun na yun. Oh, kaya nga ayaw nila nun kasi mahigpit. Siyempre, batas militar ang mahigpit yun. Kaya tayo naman dito, sana naman walang mangyaring ganyan sa atin dito, di ba? Nakakatakot po yan. Pinasok tayo ng mga yan. Ng mga terorista? Ng reporter. Oy, naghahatid lang naman ng weather update yan eh. Yung reporter? Yung mga terorista. Yeah, sa bandang Luzon po ay magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan. Sabi nung reporter? Sabi ng terorista. Sabi niya, sa ulo ng nagbabagang balita. Sabi ng reporter. Sabi ng terorista. Basta may knowledge, may power. Oy, sabi ng reporter. Sabi ng terorista. Tsaka, naku, may dalang mga armas, yung AK-47. Hala, yung terorista. Yung cameraman. Kala mo lang baril yun, pero camera yung dala nila. Kasi syempre sanay yun, chung chung chung. Uy, maniwala na ako. Chong chong chong. Pwede ba tignan yan, chong chong chong? Camera yung dala nila. Yung cameraman? Yung terorista. Pero totoo ba yung yung mga pinupugutan ng leeg sa yung mga binivideo tapos nire-release nila sa TV tapos gigilitan nila ng leeg. Totoo ba yun? Yung ginagawa ng mga ng mga terorista? ng mga reporter? Naku, wag naman yung mga Wag naman napaka-harsh ng mga ganong bagay. Ng mga terorista? Ng mga cameraman. Sabi niya, huwag kayong gigilos, taas sa mga kamay nyo! Sabi ng terorista! Sabi ng cameraman. Kaya, sir,
Ito yung magandang angle mo, Ma'am Tanya. Relax lang po, okay? Ay, Smile. sabi yan ng MPBL ng cameraman sa MPBL, cameraman? Hindi, sabi nung terorista. Siyempre, iniispatan nila yung face of the crowd. Nung pag may cameraman. basketball. Nung Yung cameraman. terorista. Pero ang galing yan, sumipat, no? Yung target talaga kahit 3 building yung pagitan. Shoo! Oy. Gaganon. Nung terorista? Ng cameraman. Ay! Oo, ang tataas ng mga lente niyan, aabot ng yan. Mga cameraman. Hindi, nung terorista. Ay, grabe. Kaya mag-ingat po tayo dahil, alam mo, isa rin sa pangarap ko someday, Maging cameraman. maging reporter. Reporter. Parang pwede ka naman maging reporter. Anong gusto mong i-report pag naging ka na? Naging reporter? Naging terorista. Siguro ako may chance ako. Ikaw. Parang celebrity update, ganon. Showbiz. Na reporter? Na terorista. Ako ang showbiz terrorist. Trixie. Na reporter? Na terorista. Ay, nako. Ano kayang training nilang ginagawa dyan? Pagulong-gulong sa damo, no? Yung mga terorista? Cameraman. Oo, basta may gera. Nandun yan sila, nakadapa. Kaya nga yung mga terorista. Di yung cameraman. Totoo, Prenup lang yun. Prenup shoot yun sa kasal. Anong cameraman? Nung terorista. Kaya mura lang yung shoot niya, in fairness. Nung cameraman. Terorista. Ay, kaya palang galing pumitik. Ng cameraman. Ng terorista. Sabi niya, Flash Report! Sabi ng reporter? Sabi ng cameraman. Sana lang sinelfie yung video. Sinelfie yung Ng video. cameraman. Di na terorista. Sa ulo ng nagpapabalita. Sabi niya, bakit yung prompter? Mali yung mali sabi yung ng reporter? nabibasa kong balita. Sabi ng reporter? Sabi ng cameraman. Sabi niya, sir, gusto ko na magpalit ng camera kasi luma na yung camera ko. Sabi ng cameraman? Sabi ng terorista. Nainis siya. Tinapon niya yung script. ng reporter. Terorista. Mag-change career na daw siya. Gusto niya nang maging Maging? Hoy, susunod na po tambalang! Si Juliana! And Chris Super! Hi, Mama Eden! Ingat ka sa iyong mga pupuntahan today. Dagang salamat sa iyo, Papa Mina, at congratulations dahil ang MBC po ay isa na pong MBC Media Group! Manila Broadcasting Company is now MBC Media Group. Hindi lang kami radyo, hindi lang TV. Talent, campaign, Marami pa. digital, at napakarami pang iba. Ayan, kaya po abangan nyo kung ano mga pasabog pa. And of course, sa Feb 14, May pasabog ulit kami. yan, ang inyong Love Radio. Maraming salamat. Kasama si Hat na Tita Tay at Chinita. Call Uncle Dago. Sa istasyong number 1, ito po ang 90.7 90.7 Love Radio. Feel good morning!